Natural glow, paano ko nami-maintain sa aking balat? Mabilis na nagpapaputi ito sa 7 araw na paggamit, makikita ang resulta. Whitening toner for clean pores and fresh glow. 2 tablespoon facial cleanser. Silka papaya ang aking ginamit. At 1 tablespoon ng aloe vera gel. At kung mapapansin nyo, pinagmix ko ito, napakaganda ng effect at resulta sa balat. Dahil heto nga ang madalas kong gamit. Sa lahat, tumutulong itong mag-reduce sa wrinkles na nagbibigay brightening skin, tumutulong sa acne scar kasama ng hyperpigmentation at pores. 1 teaspoon grapeseed oil. Bakit nga ba grapeseed oil ang aking nilagay? Help tighten skin to clean up pores. Napakaganda ng benefits nito. Dahil naglalaman siya ng antioxidant, tumutulong sa may mga acne. Sama na rin ng facial cleanser na ating ginamit. Bakit nga ba? Niacinamide, napakaganda sa kuti. Dahil mini-maintain nito ang moisture na pinoprotektahan ang balat natin, lalo sa premature aging, yung pagkatanda ng kuti. Perfect itong gamitin, lalo pag nagkakaedad na. Dahil heto'y subok, gamit ko talaga. Handa pang linis, nagre-remove talaga siya ng dumi dahil na rin sa papaya extract na ginamit natin. Napaka-effective magbigay whitening sa balat. Sobrang mild lang nito, lalo yung amoy, lalo pag ginamit sa balat na nagbibigay glossy at malambot sa kuti. Sobrang nagbibigay linis at napakagaan sa kutis at napakaganda ng effect. Gamit-gamitin lang, continuous lang. Pwedeng repilan, pwedeng ulitin. Sobrang magugustuhan nyo rin to dahil pinapanatilihin niyang hydrated yung balat na hindi nagdadry, binibigyan moisture, higit sa lahat binabawasan niya yung fine lines at wrinkles natin. Dahil mas pinapabuti niya ang produksyon ng collagen, lalo sa ating mga balat, naglalaman ito ng vitamin E na pinapanatiling moisturizing, pampalusog sa ating mga balat. Heto nga po, bago matulog sa gabi ay pwede mong panglinis, kinabukasan pansinin mo yung lambot, napakagaan sa kutis at napakaganda ng effect. Sobrang mini-maintain niya yung whitening, napaka-gently nito na nagbibigay improve lalo sa skin complexion. Perfect itong gamitin for all skin type, na mas pinoprotektahan ng balat, lalo sa palatandaan ng ating pagtanda dahil habang nadadagdagan, nababawasan ng collagen sa ating kutis. Gives my skin moisture, it cleans my face really well, keeping the skin hydrated and natural glow. Thanks for watching, guys!